Hello mga bata! Kumusta kayo? Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pamilya. Sabayan mo si teacher sa isang kanta. Ang pamagat ng kanta natin ay Miyembro ng Pamilya. Pag-aralan natin, miyembro ng pamilya, miyembro ng pamilya'y tandaan. Pag-aralan natin, miyembro ng pamilya, miyembro ng pamilya'y tandaan. Si tatay, si nanay, si kuya at si ate't bunso. Napakinggan mo ba ang awit ni teacher? Sino-sino daw ang miyembro ng pamilya? Sabihin mo nga. Tama! Ang miyembro ng pamilya ay sina tatay, nanay, kuya, ate, at bunso. Ulitin mo nga. Tama! Napakahusay mo. Good job!